Patuloy, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatang anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kadlawan nila ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batulon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon nato nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamo. Ka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Tapos, Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you
in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ikaanim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Karon, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me.
Ang ginatawagali niya nga bad witch ng Tonyo, amang pakaisa ni Miss Yolanda, si Miss Ivy. Ano? Oo, ng Tonyo. Ote, nagano si Miss Ivy ang gintawag siya ni Angel nga witch. Hindi maintindihan ang reaksyon niya eh. Hindi sa pagtawgon nga bad witch ni Angel kung wala siya sa may ginimo sa alaga mo. Husto ka gid nung Tonyo. Makahambal lang si Angel sa nga mo sina. Kay, may hindi maayo nga ginahimo sa iyang isa katawo. Amugid. Abi mo nung Tonyo, sa itsura balas ang pakaisa ni Miss Yolanda, pamatsyag ko, maldita siya. Mimi? Oo. Kag sagiho niya ka sa panulo kay Angel, kag Miss Yolanda, nabatsyagan ko nga kaplastik ka lang ang kaayong ginapakita niya. Kag wala ko sang salig sa iya, no? Mimi? Nung, hindi mo lang pag-isugid kay Miss Yolanda ang ginambal ko sa imo, ha? Aton-aton na lang na. Oo, okay May problema. Makasalig ka sa akon. Bisan ako sa tutud lang, wala man kusang salig sa babae ngayon na. Daw, oportunista. Nung Tonyo? Kas, hindi na kami magdugay ni Audrey, ha? Mapauli na ka mo? Yes, Kas. Mabalik lang ako diri sa masunod nga adlaw. Hindi man kita makaistoryahan na isang maayo kay. Katamo sa mga bisita mo, eh. Sure, Kas. Anytime. Makabisita ka sa amo ni Angel. Salamat, gid, Kas, ha? Gusto ko nga sometimes may bonding time man kita ng mga magpakaisa. Sure. Maayong ideya na. So, malakat na kami ni Audrey. Kas, padaan ka sa pagkaon. Si Andy. No. Hindi na lang. No. Kadamo sa pagkaon, Kas. Dalhin si Andy. Kaya ang mga timbang nyo. Okay. Kunin ang gusto mo. Madali kita, ha? Paputsan mo kamo sa pagkaon. Sige, Kas. Thank you. Daligid lang. Ato na si Yolanda. Padalaan niya sang pagkaon si Andy? Anong pagdumdum niya sa amon? Wala sang kalanon? Pag ang anak niya nga lang. Gintawag pa ako kaina nga bad witch. Natandaan siguro ako nga ginakigan ko siya kaina. Kailinit. Pero sige lang, inyo palang inisubong. Pero sa maabot nga adlaw, matupungan ko gid ang kun ano nga may ara ka. Maabot gid ang adlaw nga Yolanda. Ano ka? Dinip na si Audrey. Ato siya sa pihak na table. Nag-istorya sa boyfriend niya. Otro marang Audrey nga ini. Wala gid pamati sa ako. Kinahanglan, mangkaranon ang mapamana niya. Agod nga sa sina. Hindi siya magpareho sa akon nga napiki ni Andy. Buisit. Mapauli na siguro ka mo. Nagatulok na diri si mami mo. Ay, siguro. Kamaya. What time ka may mapauli? Tugay-tugay siguro. Depende kay nang Mimi. Anong obras ang sister mo dito kay Auntie Yolanda? Siya ang nani sang anak ni Miss Yolanda. Ha? Siya atong babae kay ina nga nag-auyat kay Angel? Siya ang sister mo? Oo, siya ang sister ko. Si nang Mimi. Ay, kali. Babay lang kay next time, ipakilala ko ikaw kay sister ko. Ha? Todd? Oo. Okay. Ambal mo na. Oo. Then, excuse me. Ginapaypay na ako ni Mami. Mapauli na siguro kami. Okay, halo nga. Thank you. Ikaw man. Halong ka man. Thank you. See you in Monday, ha? Text, ha? Okay. Text. You won't be the one to
Mami, hindi kita ko magpati nga special child gali ang anak ni Auntie Yolanda. Gaba rin na siya. Oh, Mami. Berisi niya. Nakaangkon siya sang anak nga abnormal. Oh, Mami. My princess, ang akon o ni ka iha, ang tanan sa kabuhi ko. Che! Plastic. Mami. Do you think na happy siya? Nga nakaangkon siya sang anak nga abnormal? Oh, Mami. No regrets ang hambal ni Auntie Yolanda. It means, wala siya nahuya nga amo sinang pakaduha ko. Ambot lang. But, do you think, hindi siya pagambalon sa mga bisita niya nga amusin na ang bata niya? Ay, Mami, wala man siguro sang malain kung amo sinang pakaduha ko. Ano nga wala? Hoy, Audrey, anong ihambal sa mga tao na kahibalo nga? May lahi kita na abnormal? Oh, Mami! Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father,
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my. Ah! Temprano pa ka mo nagpauli. Kamusta ang party? Wala datsoy ang party. Anong wala? You know what? Ang bata ni Yolanda, isa ka abnormal. Ano? Anong abnormal? Special child ang anak ni Yolanda. Matuod? Oo, gani. Pero sa ano natabo? Sa dinabana niya? Ay, ambot. Ang hambal niya sa akon, nga nagpabusong lang siya agad nga makaangkon sang anak. Ay, kagaga. Pasibala kung may lahi isang pagkakulang-kulang ang lalaki nga nagpabusong sa iya? Ivy? Kauno niya, di bala? Kinpakilala pa niya sa mga bisita niya ang abnormal niya nga anak. Ya! Ivy! Angel, sleep na. May sleep ka na? Sleep, Angel. Nang? Dale? Nang, mapauli na kami ni Mama. Ba? Hi. Hello. Hi. Angel, siya si Dale, my brother. Nang? Hi. Hello, Angel. Hello. Dale, siya ang baby ko. Ako pala? Kalungkot siya, no? Kagwapa pa naman. Hi. Ang baba mo, Dale. Hi. Sorry na. Oh, wow. Hi, friend. Gitawag niya ako ng friend, Nang. Buot silingon, nga nanamian siya sa imo, Dale. Toto, ha? Nice. Friend, you're beautiful. Nasadya ka siya. Gali man. Gini ko siyang butong ko na. Ang mga din kusika niya. Ano umul siya sa imo, Dale. Ano? Ay, ako galing nang. Mapauli na kami ni Mama, ha? Agay, kasakit sang kusiya ba? Dali lang, ha? Hulatalangin niyo ko ni Mama. Dalon ko anay siya sa iya kwarto. Oo, sige nang. Angel, let's go. Sleep ka na, ha? Bye. Angel, dali na. Come, baby. Bye, Angel. Bye-bye. Ay, siya. Special child gali siya. Kung makita mo siya, masiling ka nga normal lang siya. Tungkol hindi ba makita siya itsura. Pero kung magambal siya, kag siya pangulag, may balan mo gid. Makaluluoy man. Salamat sa pagkanto. Halong! Miss, nagpalauli ng mga bisita mo. Successful ang party. Thank you, Dara.
We made it. Ay, ako kapoy. Abi mo, hindi pa kapati ang mga bisita mo nga. Wala kang mahuya, magpakilala sa iya si Angel, bisan pa sa kondisyon niya. Nagkabilib sila sa imo. Kag nga ikahuya ko nga ako nanak. Hindi ako pareho sa ibang dira nga mga ipokrita. Ginakahuyang ila anak nga may syndrome. Ginatago sa mga tao. Ginaneglect nila. Tungod na huya sila sa ihambal sang tao. Husto ka gid, Miss Yolanda. Dara, hindi dapat ikahuya ang anak mo sa iya kondisyon. Dapat nga ipakita mo sa iya nga malahalon siya sa imo. Wala ginakahuya. Kag ako, so proud nga anak ko si Angel. Super ka gid, Miss Yolanda. Bilib na bilib gid ako sa imo. Kag si Angel naman, so blessed gid siya kay sa imo siya nakatupa. Dara. And time will come, nagaitad ka na. Kagano abi kon wala ta maginapangayo, magmasakit ka or whatever. Gusto ka, Dara. Ina man ang ginapaminsan ko. Hindi tubtubsan o okay na ako. Maabot ang adlaw, madula ako sa kalibutan. Gusto ko nga wala pa mag-abot ng adlaw ngayon na. May tawa ko nga bilinan kay Angel. Tao nga palanggaon siya kag hindi pagpabayaan. Tubtub sa iya kamatayon. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton matahong kag makatalanto kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radio. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon!